Bilis ah. Reset ko lang tong reel. Ano simula nung kinailangan ng lalo? Finish. Finish. Dito kainan to eh, pag diniretso mo. So tayo kanina, Jones Bridge, no? To Cathedral. Hindi na pupuntahan namin. Tara, natin ko kayo, 50 isa. Atin ko talaga kayo. Salamat po. Wala. Tour kami yung bebe. Bata sabi ng lalaki doon, yung bata. Magkano ride, kuya? 1,000 po kayong lahat. 1,000? Lahat kayo. 1 up. Atin ko talaga kayo. 1,000. Salamat po. Tour kami yung bebe. Bata sabi ng lalaki doon, yung bata. Mamaya. Maaga pa. Hindi natin. Sarap. Tingnan mo maglakad. Gago, masarap naman. Doy! Wala doy! Yan lang sa likod. Dito sa kabila. Lapit lang. Baka dun tayo dapat. Hindi natin baka mag-iwag. Baka jaywalk yan. Sa jaywalk. Yun ang model. Anong building to, kuya? Anong building to, ate? Ay, sir, pamesera, hindi ko ba alam. Sailor's Inn. Mga pang Amerikano na to. 1.5. So, Bumili ng yelo. Bumili ng bata. Port Santiago. Of Port Santiago. Ganda dyan. Ito ang Port Santiago. Wala, Fort Santiago. Exit only? Suko. Baka pwede, baka dun sa papasok na kabila. Oo. Bayad yan. Kano ang entrance sa Port Santiago? Ganda pala Kano dito. entrance? 75. May entrance po. 75. Uy, sa Maria Clara.
Hey, Maria Clara. Sila. Maria Clara, no? Mamiti pa, no? Okay. Ano, may pang-entrance ka ba? Pero, buka natin. Sipin mo, no? Nakita mo si Maria Clara. Oh, PWD, may discount. Hindi, makabukin. Government.